Anywasyo, kumusta na mo rea? Ikapoy na kong tukas kong kanding. Ang kauban ako karon, ang akong amika. Mga siya, ang papoy ngero. Papoy ngero, paso. Di makasaway ka mga tangkad. Anywasyo, alam mo na kauban ako karon. Siya si Lee Jong-soo. Sinansi siya sa mumulan. Blackpink. Blackpink in your area. Blackpink in your area. 안녕하세요. 네, 카이라. 가발이라 mga Koreana. Kayo kaskutaran. Sana wala to lamang itsura. Tulo sila ka po. Kamusta naman mga paraway? Kamusta naman rea? Manisya si Hinara. 감사합니다. 여보세요. 코끼급방아. 뭐라 급투나. Pwede wala ka tayo magpapakaw. Mana siya? Ano kayo? 안녕하세요. Basta ka na? Okay na ka? 오케이 라고. Ikaw, okay na ka? 따라 오빠. Sige siya. Sige siya pa. Sige. Halin ka. Kamusta ka na rin? Nagupala ka rin? Ayun si gupala ka. Makaupawan mo pa rin. Kamusta na mga hinara? Kumusta pag-eskwela mo? 오케이 가요. Oo. Ang sama na siya. Gikalinto na siya. Napaakan sa bikin. Kau cagwati. Ikaw cagwati. Silapin mo tingala ka. Oo. Tukoy. Tukoy. Kau nagwati chay. Padula ko kami na sa imo ah. Ano ko? Kagawa na yung tukoy. Kamis pa sa nang. Hala. Kuya ko na sa Sandara Park mo. Sandara Parking Space. Kuya ka. Ano ko? 안녕하세요. 거반에 보내고세요. Sir, narawat sir, botan tayo sa lalo sir, oh. Kaya sa trabaho sir. Mga botan kasi tanan sir. Basta na mga kanding.